At ang huling sasagutin natin ay ang may pa-sponsor ng lahat. May pa-sponsor. I mean, may paluto nitong lahat. Walang iba kundi si Roxanne Beshi Wapkisana. Ayan. Sasagutin ko na tanong mo, Beshi. Ayan na, huwag mo na akong i-PM, ha? Sabi niya, bakit ang dami ko nahugot sa buhay? So, ikalimang question. Wait. Kainin muna natin ang siomya. Ay, siopaw pala. Hindi pala pusa ang palaman ito. Ayan. Kahit nasa bundok kami, hindi pusa ang palaman yun. Masarap ang palaman yun dahil ito ay asado. Asado. Ay, Ate Sita. Shoutout sa'yo. Sarap at magluto talaga. Kasi yung luto niya simula nung hanggang ngayon hindi talaga nagbabago, walang halong etchos. Ayan, tikman na natin itong siopaw. Ang sarap. Nagugutom na ako. Naglalaway na ako. Puro chika kasi. Yan, ganyan ang pagkain ng siopaw. Kailangan mong tanggalin muna yung unang balat tapos lagay mo yung sauce. Elementary days, kaway-kaway. Oh my God! May papel! Okay lang yan, laman siya, hindi naman yung papel. Yan, masarap talaga ang siopaw. The best. Masarap? The best ang siopaw ni Roxanne. The best talaga. Walang halong pambobola, walang halong etchos. Masarap talaga. Kaya kung ako sa inyo, mga taga-Matalaba, taga-Marinduque, daanan nyo yung piyesta nila. Diyan lang sa tabi ng kalsada dito sa Matalaba. Malapit sa Barangay Hall. Konting kembot lang. Yahoo! Ayan, si Miss Catherine Parr, ang aking friend sa FB at friend rin in person, syempre. Hi Catherine, kumusta ka na? How are you? How's life there? Sana okay ka lang. Sabi ni Catherine, anong sikreto mo? Bakit malulusog ang tanim mo? Diyos ko, day. Ang sikreto ko? Ang sikreto ko sa tanim ko, kung bakit malulusog, organic lang. And compost, compost ay mga pinabubulok natin, mga damo, mga... Tapos cultivation lang lagi, araw-araw. Ay, hindi naman araw-araw. Parang regular cultivate lang siya. Yung bawat gilid ng ano niya. Ugat ng bawat puno. Para yung stem, yung root niya mabuhay at saka mas ma-absorb niya yung mga nutrients ng lupa. Kailangan mo siya laging cultivating. Tapos apply ka rin ng mga organic matter, ganyan. Katulad ng yung pinakita ko sa .com vlog, mga animal manure, kung meron kayo. Mas okay sana kung may vermicast kayo. Yun talagang the best sa fertilizer. Next naman ay ayan, si Ethel. Hi Ethel. Hi Gian Villarmino. Julian. Ang taro yung pangalan mo, Gian ka pa. Julian ka lang naman. Hi Julian. Kumusta ka dyan? Sana okay ka lang at malayo ka sa sakit. Sa talaga nito French fries. Kahit malamig niya. Sabi ni Ethel, na Julian, ka-barangay ko ito. Kasama ko lagi sa sayawan. Ang mga SJC moment, lagi kinukuha to ng mga lalaki. Nabenta to sa mga boys. Dahil ang kanyang dibdib ay nagmumura. Char! Joke. Hi Julian. Sabi niya, magkano ang kilo ng talong mo? Ng talong ko! Hindi siya sale. Hindi siya for sale. Ano ba itong mga katanungan mo, Ethel? Nakakaloka ka. Hindi siya, not for sale itong talong ko. Masyadong censored. Anyway, kung pag-usapan mo magkano kilo ng talong, dinidepende ko kung magkano presyo sa bayan. Siyempre, pag gano'n sa bayan, siyempre, medyo binababaan ko dito para ma-avail naman ng iba. Wow. Siyempre, kailangan na makamasa pa rin yung presyo natin. Ayan, yung presyo ng talong, siguro, di naman siya tumataas masyado. Kung ano dati pa, 40 ang kilo niya, 1 kilo 40, kalahati 20 pesos. May tawad pa yun. Wow. Ganyan tayo sa ating mga kabarangay. Talagang love na love natin sila kahit mga chismosa sila. Joke lang. I love you guys. Charot-charot lang yun. Ayan, si Beshi Wap din na pinautang ako ng pera. Hi Carmela, John Moreno. Sabi niya, bakit masarap ang bawal, idol? Oo naman. Ang mga idol? Hindi ako idol. Sabi niya, bakit masarap daw ang bawal? Dahil, bakit nga masarap ang bawal? Dahil, masarap ang... Medyo na papaisip ako dun, Masarap ang bawal kasi hindi natin siya madalas nagagawa. Siguro yun. Yung hanap-hanap ng katawan natin. At saka, sabi nga sa kasabihan, kapag nanggigigil, hindi nagpapapigil. Parang hindi siya konektado. Unusual thing siya. Yun na lang sagot ko. Masarap talaga ang bawal. Pero huwag natin gagawin kasi bawal.
Ang hirap ng tanong mo, Teo ba yan? Ha, Ate Gina Paradero, wait lang. Hang ka muna dyan. Kakain muna tayo. Ang bago natin sagutin si Ate Gina Pareño. Hindi siya artista. Talagang Pareño lang talaga apelyido dyan. Ayan. Oh my God! Bake Mac. Hintay ko Bake Mac pang sasaltutin. Dito pang street food. I love it. Pero I love street food talaga. Pero kakaiba lang to. Napabilang siya dito sa mga street food which is nangingibabaw. Parang naglalaway na ako. Gusto ko nang tikman. Ayan. Tikman muna natin. Tara kayo dito. Kain kayo. Wow, ang sarap. Medyo ano siya. Oh my God, katas-katas pa siya. Wow! Ang sarap. Ayan, ayan. Gusto mo, oh. Ayan, nga ka. Dali. Char. Nakeso. Ang sarap. Ang daming meat. Ang sarap, ang daming hotdog. May ano pa siya, giniling na something. Ang sarap niya, nagme-melt siya sa dila. Wow! Talagang natutunaw siya sa dila, masarap siya. Iba talaga si Mami Sita, talagang the best siya. Walang halong katsarutan. Sarap! The best ang Big Mac. Ang gusto ko pa. Ang sarap! I love it. Si Ate Gina, sabi niya, Hi Ate Gina Paradero, salamat sa laging pag-comment mo sa page ko. Nakikita kita lagi. Thank you so much. Si Ate Gina ay classmate siya nung ate ko nung college. Which is my ate has passed away. Tagal na panahon na. Pero si Ate Gina, mabuting tao pa rin. Mabuting tao pa, nakakaalala pa rin ng mga, marunong pa rin lumingon sa mga pinanggalingan niya. Kung sino yung nakilala niyo, batang sipunin dati. Thank you Ate Gina. Sabi niya, paano ka nagsimula sa iyong gardening? At may follow-up question pa sa dalawa na to, Ate Gina, ha? May utang ka na sa akin. Happy ka ba sa iyong naririnig kahit madami Wow! Happy ka ba sa iyong ginagawa kahit madami kang naririnig na negative opinion? May hugot ka doon, Ate Gina. Talagang nababasa mo ang aking mga pa-post sa FB. Sabi niya, paano daw ako nagsimula sa gardening? Dati talaga, hate ko yung kalupaan. Hate ko yung mga ginagawa ng tatay ko. Hindi ko talaga gusto yung garden na yun. Parang inis ko. Pangit naman niya, parang ba't ganun? Parang nung bata ka pa kasi, misconception na ito nasa isip mo. Pangit naman, pang mahirap naman ginagawa pag garden na yun, ganyan. Tapos, parang pagkagaling ko ng Maynila, after nung ma-finish contract ko, nagdiretso ako dito sa, sobrang ano pa talaga nitong garden na to, sobrang, napabayaan na kasi simula nung pagkamatay ng tatay ko, parang napabayaan na siya, parang dinawag na siya, ang kapal na talaga. Tapos, biglang may kung ano-ano na bumulong. Wow, may bumulong siya. Guardian Angel kasas. May kung ano, parang tinawag ako ng kalikas. Wow, tinawag ka ng kalikas. Parang tinawag ako ng garden. Sabi niya, sinasabi ng garden na, bungkalin mo ako. Hindi, as a serious speaking, parang may kung ano lang na nag-udyok sa akin na, bakit hindi ko kaya, ayusin, tapos pagandahin. Sayang naman kasi, naisip din, parang naging matured ako biglang mag-isip ng time na yun. Parang, sayang kung mga ahas-ahas na makikinabang dito, kung mga damo lang makikinabang dito. Bakit hindi ko kaya taniman ito? Yun, nag-start ako ng pagtatanim. At ayan na nga, sa di inaasahang pangyayari, inasahan na nga. Nagustuhan ko ng ginagawa. Ang sarap sa pakiramdam pala na magtanim, gusto ba? At maling-mali yung conception na ang pagbukid ay gawang mahirap lang. No, hindi. Kasi kapag farmer ka sa ibang bansa, bongga ka, mayaman, mapera ka. Dito lang naman sa Pilipinas, mga misconceptionist ang mga tao. Pero sa ibang bansa, talagang ang gawang pagbubukid, ang pinaka-demand sa kanila, pinaka-the best, at pinaka-nakapagbigay sa kanila ng kayamanan, pinaka-pagbigay sila ng wealth sa buhay, pagbubukid. Kaya, ang gawang pagbubukid ay para sa lahat. Hindi siya kailangan ng estado sa buhay, hindi siya kailangan ng sobrang hirap ka, sobrang yaman. Ang pagbubukid ay nilikha para ang tao ay makinabang at mapangalagaan niya rin siyempre ang nature. Ayun, tinuloy-tuloy ko na yung pagbubukid. Maganda talaga siya. As in, nakakawala talaga siya ng mga bagabag. Bukod doon ay napapakinabangan mo rin siya. Yung mga pananim mo, yung mga bunga nila, ibebenta mo. Masarap talaga. The best. Walang katulad. Ito talagang gusto kong gawin sa habang buhay. Kaya nag-commit na ako Tapos sabi niya, happy ka ba sa iyong narinig kahit madami kang... Happy ka ba sa iyong ginagawa kahit marami kang... Oo naman. Pero, wala naman talaga akong... Hindi ko naman talaga inaano yung mga narinig na ganyan-ganyan sa mga ibang tao na ganyan lang yung ginagawa mo, yung pag nagbubukid ka lang, ba't ganyan.
Which is hindi ko siya, although pumapasok sa isip ko, pero hindi ko siya ini-entertain kasi alam ko, worth itong ginagawa ko. Happy naman ako, Ate Gina. Thank you so much sa magandang mga. Napapapugos ako. Masarap talaga ito. I love it. Sarap. At ito naman, next. Medyo marami-rami ito Nakailan na ba tayo ng tanong? Lampas na ating sa 8 o siyam. Kay Miss Johnny Krul. Johnny. Lalaki, babae. Babae yata to. Ay, oo, si Ate Johnny. Hinihingan ko lang. Ay, Ate Johnny, meron ka na bang marigold? Tangi ako. Sabi niya, paano ka gumawa ng compost? Mas madali lang. Pabubulakin mo lang yung mga damo-damo yan. Compost na yan. Pabubulakin mo lang yung mga ginamas mong damo yan. Wala kang kailangang itapon pag nano kayo yung mga dahon na natutuyo. Hindi mo kailangang sigaan o sunugin kasi na ano siya, nare-recycle siya. Pwede mo siyang i-apply sa mga halaman. Lahat walang tapon dito sa bukid. Napapakinabangan lahat sila. Lahat yan nagagawang pataba. Lahat ng mga nagkalat sa paligid, wag lang mga plastic. Mga plastic. Parang hugot ka rin na nagkalat sa paligid, wag lang plastic. Kasi lahat ng nakikita dyan sa tabi-tabi, napapakinabangan yan. Huwag tayong, tsaka wag din nating palaging gawin yung pagsisiga kasi masama siya sa ecosystem. Oo naman. Pero honestly, masama talaga siya. Kaya, yung business sigaan natin, timbo natin o pag samasamahin natin tapos doon pabulakin natin, i-apply natin sa halaman. Eh, nakatulong ka na sa kalikasan, nakatulong ka pa sa halaman mo, nakatulong ka pa sa kabuhayan. Nakatipid ka pa, marami talagang nangyayari. Maraming pangyayari ko ng mga composting. Yun yung ginagawa ko. Kay Leia Valdez, sabi niya, anong itinanim mo na pinaka nag-success to? Parang ang lalim ng success kung pag-uusapin success. Parang wala pa naman ako doon. Yung tipong malaking kinita mo sa harvest. Yung tipong malaking kinita ko sa harvest, wala. Pero maximum lang naman, hindi naman ako kumikita ng grabe laki. Wala naman. Barya-barya lang kumbaga sa iba. Siyempre nagtalungan ako. Medyo, siyempre, nabigyan niya rin ako ng pinagkakakita. Pero hindi naman malaki. Sakto lang. Wow. Pero yung sinasabi mong success, wala pa naman ako sa puntong success. Sana, mararating natin yun at sana umunlad tayo dito sa ating ginagawa. Thank you, Ate Leia Valdez. Ayan, bago natin ito sagutin, dalawa na titira na to sa mga beshi web ko. Yahoo! Kainin mo natin to. Oh my God, ang pinaka-bestseller niya. The last but not the least. OMG. Nakikita nyo ba? Lugaw. Ayan. Lugaw. Wow. Lugaw with egg. Ayan yung egg. Ayan yung egg. Ang sarap. Ang sarap talaga. Panalo talaga itong lugaw na lakban. Walang tatalo dito. Ang sarap. Yahoo! Shoutout ulit kay Kuya Barry. Thank you so much. Thank you so much for this. Sabi ni Kuya Barry, paano ka nagsimula sa pagbubukid? Nagsimula ako, yun ang nakwento ko na, yung dati, yung parang tinatawag ako ng kalikasan, Kuya Barry. Alam mo naman, parang na-toxic na talaga ako sa Maynila kasi paulit-ulit pa yung ginagawa ko, bahay, trabaho, tapos minsan parang wala ding nangyayari sa sinasahod mo, wala ding kinahihinatnan. Kaya, nag-decide na rin ako na pumunta dito sa probinsya para wala, talagang 0-0. Sumabala ako sa ate ko nung time na yun. Hindi ko alam kung pangyayarin ko sa buhay ko, wala talaga, puzzle talaga ako. Parang may ganung stage tayo sa buhay na parang hinahanap pa natin yung mga gusto natin. Parang hindi natin makita yung kung ano bang para sa akin. Pero sa wakas, finally nakita ko na yung gusto kong gawin. At ito yung pagbubukid, Kuya Barry. Thank you rin dito sa tanong mo kasi napaisip talaga ako ng bongga. Ayun! Nagsimula ako dito, ayun, sinimulan ko siya, sabi ko nga, hate na hate ko talaga yung mga kalupaan, mga lupa, gawang lupa, bukang lupa. Nasa dugo na siguro yun, yung dumadali sa dugo. Parang pumasok na siya sa isip, pumasok na siya sa puso ko, may puso. Pumasok na siya sa, sa damdamin ko na gusto ko siyang gawin. At pagpapatuloy ko, ito yung parang, dito ako naging sure sa lahat ng ginawa ko sa buhay, dito ako sure sa pagbubukid. Talagang, gustong-gusto ko talaga itong ginagawa ko. I love what I'm doing. Char! Thank you, Kuya Barry. At ang huling sasagutin natin ay ang may pa-sponsor ng lahat. May pa-sponsor. May paluto nitong lahat. Walang iba, kundi siya, Roxanne Beshi Wapkisana. Ayan. Sasagutin ko na tanong mo, Beshi. Ayan na, huwag mo na akong i-PM, ha? Sabi niya, bakit ang dami ko nahugot sa buhay? Sabi ko, ewan, boring ako minsan. Sobrang boring lang talaga ako minsan sa mga ginagawa ko. Alam mo naman. Wala. Nakaka-relate din kasi ako sa ibang tao. Parang may ewan. Alam mo yung mga tao lumaki sa social media. Wala, mema lang.
Ayan. Parang, marami akong hugot sa buhay, pero hindi ko talaga dinidirekta yun lahat sa buhay ko. Parang nakikita ko lang sa paligid ko. Yun yung bashing gusto kong sabihin. Parang, na-observe lang ng isip ko yung mga nangyayari sa paligid ko. Tapos yun, na-apply ko sa social media hanggang nai-post ko. Pero anyway, sa mga masyadong sineseryoso ang mga post ko sa Facebook, which is, mahilig talaga mag-post sa mga meme. Pero, nasa sa inyo kung gusto nyo seryoso. Pero para sa akin, personal opinion ko lang naman. Bali, wala naman. Friend pa rin tayo in person. Wala namang kaso sa akin. Yung basta kung ano lang maipost ko. Boring lang talaga ako. Pero, hindi ko talaga minimin lahat ng pinopost ko sa Facebook. Bali, nabuboring lang ako. Minsan parang wala lang. Nakaka-relate ako sa istorya ng iba kaya ako pinopost. Pero not intentionally para patamaan ka or something na gawan ka ng mali. Yun. Kaya marami akong hugot sa buhay. Hindi ibig sabihin nun siniseryoso ko yun lahat. Wow naman. Alam mo na, Beshi, wow. Yun. Nasagot ko ng tanong mo. At yun ang mga kabukid. Ayan na, natapos ng ating mukbangers. Napakasasarap ng mga ganito niya, my God. Sana puntahan niyo yung tindahan ni Roxanne at bumili kayo. Payamanin natin siya, guys. Bigyan natin siya ng bonggang live. Sana bumongga pa yung, although nakikita ko may pa-extension na yung ano niya, taray, tindahan niya. Sana mas bumongga pa si Beshi. Suportahan natin mga kabarangay. At kahit hindi kabarangay, suportahan natin ang tindahan ni Sita's Eatery. Nakalagay doon Sita's Eatery, which is mother's name niya. Pero siya yung nagtitinda, si Roxanne. Bali yung nanay niya lang yung nagluluto. Salamat, thank you so much. At kay Kuya Barry at kay Jobert na mga BFF ko since high school, elementary, mga kaklase ko yung mga yan, mga tuturing ko na rin talaga yung mga tropa. At saka sa iba ko pang mga friends na Diamond Ski, hi sa inyo. Thank you so much, guys. Sana supportahan niyo ako dito sa aking journey, which is YouTube. Tapos sa page, sana mag-like at mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Salamat ng marami sa inyo. Diyos ko, thank you so much talaga. Natouch ako dito sa inyong ginawa na to. Kayong tatlo, Kuya Jobert, Barry, Roxanne. Touch talaga ako sa ganito ninyo. Maraming salamat. Talagang mga totoong kaibigan kayo na maaasahan. Although maaasahan din naman yung iba. Yung mga totoong kaibigan ko talaga sila. Na malalayo lang siguro sila. Tsaka may kanya-kanya na rin silang buhay kaya, pero friend ko pa rin sila. I love them pa rin. At understandable nila itong pagkatao ko. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyo. Ayun na mga kabukid. Maraming salamat. Sana supportahan pa rin ninyo ako sa aking ginagawang pagbablog. Supportahan nyo lang ako dito sa aking ginagawa. Masayang-masaya na ako dito. Hindi naman ako naghahangad ng sobrang bonggang life. Sapat sa akin ganito, ang sarap ng hangin dito sa probinsya. Sapat sa akin ganyan, nagtatanim-tanim ako, maaluan ng aking pag-iisip. At masarap lang, kalma lang. At maraming salamat pa rin sa inyo. Sana supportahan pa rin ninyo ko hanggang dulo. Magpapakatotoo tayo hanggang dulo. PBB. Thank you so much. Ayan, inom muna tayo. Maraming salamat. Keep on liking, subscribe, at share nyo rin yung mga pinupost kong video sa page. Salamat. Thank you.